pinakati mo. Takpal niya na. Hindi yung ganun o. Ano ginawa ko? Pinamumog mo lang? Wala naman. Shit, mga ganun. Mukha kang rapper, tol. Cesar, mukha kang rapper. Sige na. Chukik, naka-video to. Then, Paparazzi. MWS. Marvin, nasa YouTube na lang to, promise. Ay, garo. Ay, nasa YouTube! Hello! YouTube. Hi, ako si ako. YouTube Ay, bakit may card reader ka? Hi, I'm Maynard. May card This is reader ka? Ivan. Yes, yes. This Oy, is may Ivan. card reader ka? This is Cesar. May card reader ka? Jesse. Richard. Horny. Ed. Noel. Ed Horny. Doon, kay Ivan. Ayan. Nasa YouTube din. Pros. I love you, bro. Hindi pa. kita. Hindi pa kita. October 23, 2007. Oo, punta ka doon. Siyempre. Mo. Oo nga eh. Ay, ikaw ba yung host? Ganun ka naman. Ikaw ba yung pros yung... Malalaman ng buong mundo na naman host ka. Ay, girlfriend mo na? Oy, makikita ng ex mo. Oy, bro, sino si bro? Yung ex ko. Oo, dapat ikakalat ko sa UB yan. Pag kinalat ko sa UB yan, makikita ni Ash. Mapapanood din Ash! Nakikita mo tong taong to. Sayang to. The Marine. Oo nga. Mr. John Cena. Mahal na mahal ka niyan. Noon. Noon, unang panahon, hindi pa usong babae. Pasalamat ka. Pasalamat ka. Sama naman yun. Hindi ka pala... Oy, Giselle. Yun, siya yung lalaking yun. Hindi ka ba na... Uy, Magsalita magsalita ka ng third, tapos ako naman magsasalita ko niya rin ng kan. Bam. Yan, si Brent. Ano ba lang? Ang bastos naman nila. Eh, parang masaya naman sa'yo ka rito, Jesse. Paalam ako rin yung... Ay, matulog tayo dyan. Kay Richard Dala. Oo ba? Oo. Matulog tayo. Oo, matulog tayo kay Richard. Ay, Tayo. Ay, mag-overnight tayo. Overnight. Overstaying. Ay, gusto tayo. Boy, sa YouTube talaga yun, ah. Yeah, man. Oo, kay na Richard tayo. Tol, isa pa. Alis na to. Leonard, ito. Uy, kanina pa to. Ay, Marvin, cut mo. Tapos, usa. Ayoko na. Diyan lang yan, ha? Ayoko. Eh, please, wag. Gatas yun. Oo, busog tayo tapos inom tayo eh. Sorry. Mahihirapan tayo. Pupunta ako kay na Richard. Tutulog tayo kila Richard. Ay, manunod tayo, no? Prince. Ano ba naroon natin, Ball? American pa. Tama ka? Noel. Noel? Tama ka? Ay, kami setting. Hindi na kami kakain. Yes ba? Kumain naman na kami. Oo nga naman. Pwede na tayo fried. Fried. Kung pwedeng lutuin ako doon, baka marinate ako. Tignan nyo naman si Noel. Mga tira-tira nga eh. Gagawin mo. Batchoy. Batchoy! Oh, ibabatchoy namin kina Richard to. Post ko na rin, malungkot tayo. Tara, ipunin na namin. Wow! Ay, malungkot naman tayo. Patay na si Jimmy. Ang saya-saya ako namatay na si Jimmy. Pass. Send ka na tayo sa kanila.